Welcome back to NENITA'S Place. Dapat tambo yung. Pwede. So ito yung mga kwarto dito. So ano ba ang mga nabago dito? Mga improvements. Lechon, syempre. Shout out, shout out. Okay, so tingnan natin itong room. So dati kasi noong December 2021 wala pang CR sila. Ayun, meron na. Okay. Bali 2 bedroom, siyang 4 tao. Okay, so ito merong lumang bike, bagong design nila. Saka ito dati parang wala pa to dati. Tumupuan, tambayan, wala pa. Okay, pwede magpa-picture dito. Yung logo ng NENITA'S Place. Wala pa to dati, ng December. Chocolate saka pandan. No, sisihin mo gato. Bawal kan si baby, malipot. 'Di ba? Bawal pa ang baby? Bawal ka anak, baga, sabi ni tita. Okay, so isang mga magandang view dito is yung sunset niya. Nasa dagat. Okay, ito yung improvement nila. Mas gumanda yung light, mga lightings kumpara nung opening nila noong December. Ito yun. Ganda. Okay, after a few hours, ito pala yung nakuha ang isda. Ito yung nakuha sa Silsoro. Kabilog na. Ito ang exciting part, yung shot. Sir, bali, anong pangalan ng fish na yan? Tuna pie. Tuna pie. Ito ay Anong tawag dyan, tabi, sir? Biko Saro. Okay, ito ang dating bagman turned to chef. Ang boy logro ng puro Legazpi City dumayo pa dito sa Maramba, Uwas, Albay. Kanyang galing. Baliktad ang kayak mo? Oo. Wap! Bumaligtad ka, tabaka tumultol lang sa guwan mo. Baliktad. Uy, tultul pa. Bakit maulian? Muli na ako na tubig ako. Morning. Ay gising ko lang. Yung tropa pala naliligo na. Nalasing ako kagabi. Oh! Human siya ba ganyan? Ang linaw ng tubig ito.
Bawal mag-call, masakit. Good. Danger zone. Bye-bye. Yes. Welcome guys. Anong barangay kuya ang may sakop kayo na? Talin-talin. Barangay Talin-talin.